And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Muntik na kaming lasunin ng nanay ko dahil sa tatay kong babaero. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Julie. At ito ang aking secret file. Limang taon pa lang ako, alam ko na kahit papaano ay maayos ang buhay namin. Buo ang pamilya namin. Isang freelance technician ng appliances ang tatay ko. Meron namang tindahan at kirinderya ang nanay ko. Meron din kaming motor na kumikita ng boundary araw-araw. Simpleng buhay, pero hindi naghihikahos. Sa tuwing uuwi galing sa trabaho ang tatay ko, lagi siyang may pasalubong. Talagang pinaparamdam niya ang pagmamahal niya sa pamilya namin. Hanggang sa nag-8 taon ako, naisipan niyang magtayo ng sariling shop sa ibang bayan. Noong una ay araw-araw siyang umuuwi hanggang sa dumalang na. Weekly na lang kung umuwi ang tatay ko. Ang lungkot-lungkot ko noon. Dahil tatay's girl ako eh. Isang araw umuwi siya sa amin nang wala sa schedule. Napansin ko na may pasa siya sa mata niya. Hindi niya ako pinansin noon. Pumasok siya sa loob ng bahay. Sinundan ko siya pero deadma. Sa murang edad ko, nakaramdam ako ng kakaiba. Malaki na ako nang malaman ko sa nanay ko ang tunay na nangyari. Nagkaroon daw pala ng karelasyon ng tatay ko at nahuli sila ng asawa ng karelasyon niya doon sa shop. Ginawan lang ng paraan ng nanay ko para hindi makulong ang tatay ko. Para makaiwas sa gulo at makalimot na sa nangyari, nagbalak mag-abroad ang tatay. Nagstay siya sa Maynila habang inaasikaso ang papeles niya. Pero nung panahon na yon, usong-uso ang napepeke at isa siya sa mga nabiktima. Dahil sa kahihiyan, hindi muna umuwi ang tatay ko sa probinsya namin. Nanatili siya sa Maynila. At habang walang pinagkakakitaan, nagsasakripisyo ang nanay ko na lumuwas at hatiran siya ng pera. Hindi pa kasi uso ang remittance noon. Walang oras ang binabiyahe niya para makarating sa Maynila. Sa panahon na yon, kinakapos na kami. Dahil mag-isa na lang kumakayod ang nanay ko. At naisara na rin namin ang maliit na negosyo. Nagtatanim na lang si nanay ng gulay sa bukid at lahat ng kita noon ay dinadala niya kay tatay. Naibenta na rin kasi ang mga gamit at tricycle namin nung napanahong napeke ang tatay ko.
Tapos sa mga kamag-anak pa ng tatay ko, pinag-iisipan pa ang nanay ko na nanlalalaki raw dahil madaling araw kung siya ay umalis. Iniiwan daw kami ng kuya ko sa bahay para lang sa lalaki. Kasi nga, ang alam ng mga kamag-anak ni tatay ay nasa abroad na si tatay. Sobrang naging bigat ng loob ng nanay ko. Hirap na hirap ang kalooban niya. Lalo na nang malaman niya na nanambababae uli ang tatay ko. Tinimbrehan siya ng kaibigan ng tatay ko na tsempohan niya ito sa pagluwas para maabutan niya. At ginawa nga to ng nanay ko. Nahuli niya si tatay at ang babae nito. Humingi ng tawad ang tatay at nangakong hindi na niya ito uulitin. Muli ay sumubok itong mag-abroad pero this time sa awa ng Diyos natuloy siya. Kahit nagkandabaon-baon kami sa utang. Fast forward, nung nasa abroad na siya, hindi kami nakakatanggap ng padala niya. Dahil diretsyo itong ipinapadala sa kamag-anak ni tatay na pinagkakautangan namin. Pumupunta pa nga si nanay doon para lang makiusap na kahit konti, iabutan niya naman kami. Dahil sa wala kaming makain. Sa ganung sitwasyon, ay natutong kumuha ng labada ang nanay. Kahit na dati siyang umuupa sa naglalaba. Natutong mamasukang parlorista. Natutong magtinda ng goods from Divisoria. At nang hindi niya na makayanan, nakita ko na para bang na-depress si nanay. Hindi na siya bumabangon sa kama, na dati ay maaga siyang bumabangon at inaasikaso niya kaming magkakapatid para sa pagpasok namin sa eskwela. Pero makikita ko na lang siyang laging umiiyak at hindi na kumakain. Buti na lang at may talbos na kamote kaming nakukuha sa bakuran at yun ang nagtatawid sa gutom naming magkapatid. May pagkakataon din na pinapupunta na lang kami ni nanay sa mga kamag-anak niya para doon kami kumaing magkapatid. Hindi siya lumalabas ng bahay dahil na rin sa mga pinagkakautangan namin. At hindi ko alam na nung panahon pa lang yun ay muntik na kaming lasunin ng nanay ko. Para hindi na raw namin maramdaman ang hirap. Mabuti na lang at nagabayan pa rin ng Panginoon ang isip ng nanay at hindi niya ito nagawa. Sa murang edad, nalaman ko na hindi na normal ang pamilya namin. Hanggang sa tuluyan na ngang hiniwalayan ng tatay ko ang nanay ko. Dahil nakabuntis siya ng ibang babae sa abroad. Pinili niya ang babae niya. Kahit anong pagmamakaawa ang gawin ng nanay ko, na huwag sirain ang pamilya namin. Naisip ng nanay na ilipat na lang kami ng pag-aaral ng kuya ko sa probinsya nila. Tumira kami sa bahay ng lolo't lola. Doon ay nakaramdam uli ako ng isang pamilya. Kahit sa isang banda ay alam kong may kulang pa rin. Si nanay noon naghanap ng pagkakakitaan. Fast forward, nakakilala ang nanay ng makakatuwang niya sa buhay. Tumira sila sa Maynila. High school na ako noon. Ang kuya ay pinagsabayang pag-aaral at trabaho sa Maynila. Naiwan ako sa probinsya. Hindi nagkukulang ang nanay sa pagsusuporta sa amin. Tinutulungan din ako ng mga tiyahin at tiyuhin ko sa mga pangangailangan namin. Lalo na sa pag-aaral. College na ako nung malaman ko na si tatay ay 2 na ang anak. At nabalitaan naming umuwi na siya kasama ang babae niya. After 5 years, bumalik na uli mag-isa sa abroad ang tatay. Sa 4 na taong pag-aaral ko sa college, 2 beses ko lang nakita ang tatay.
Isang araw ay kasama pa niya ang bago niyang asawa na nakitaan ko ng hindi magandang ugali. Malayong malayo kay nanay. Nung panahong yun ay magaan ang pakiramdam ko pag hindi ko nakikita ang tatay. At gumugulo naman tuwing darating siya. Sanay na ako Nawala siya sa buhay ko. Noong mga panahong ding yun, ay iba na ang pinagdarasal ko. Kung dati ay sana mabuo ang pamilya namin, ngayon ay sana wag maranasan ng mga anak niya ang dinanas naming magkapatid. Pero minsan, nakatanggap ako ng text mula sa aking half-brother na hindi ko alam kung paano nakuha ang number ko. Sabi niya, "Bakit ganun, ate? Bakit naghanap ng iba ang papa?" Nalungkot ako sa sinabi niya. Hindi ko alam kung anong ire-reply ko. Aba, hindi na nagbago ang tatay. Hindi niya inisip ang pinagdaraanan ng mga anak niya na wala siya sa mga tabi nito. Hindi niya alam ang epekto sa mga anak pag walang ama ang gumagabay at nagbabantay. Ako mismo, nakaranas ng mga pangmumulestya nung bata ako pero hindi ko sinasabi sa nanay ko. Dahil ayokong maiskandalo kami at higit sa lahat, ayokong paproblemahin pa ng nanay ko. Yung mga ganon. Buti na lang talaga at kaya ko ang sarili ko. Salamat sa Diyos. Hindi niya hinayaang mapahamak ako. Maraming pangyayari at sitwasyon sa buhay ng bata na malaki ang epekto pag broken family. Mga iyak ng anak na hindi mailabas, kundi kinikimkim na lamang. Kung may magagawa ka nga lang para pigilan mo ang mga magulang mo na maghiwalay at sirain ang pamilya, pero wala Dahil bata pa, hindi nila kinukonsulta ang anak nila. Malalaman mo na lang kapag nakapagdesisyon na sila para sa sarili nila. So, isang araw, nagbakasyon si tatay, nagkita kami. Kasama niyang kaibigan niya. Habang umu-order ng pagkain si tatay sa counter, nakapagkwentuhan kami ng konti ng kaibigan niya. Nabanggit nito na mabait daw ang tatay. Natotoo naman, mabait si tatay. Maliban nga lang sa gawain niyang pambababae. Kaya lang daw ay nagloko kasi ang nanay ko kaya iniwanan siya ng tatay ko. Biglang nag-iba ang pakiramdam ko. So sinabi ko sa kanya na hindi ganun ang nanay. At dapat hindi siya nakikinig sa kwento ng isang side lang. Na wala siyang alam dahil kami mismong mga anak ang kasama ni nanay sa bahay at nakakaalam ng lahat ng sakripisyo niya. Nung bumalik na si tatay sa mesa, kumain kami. Pagkatapos ay nagpaalam ang kaibigan niya na magpapahangin sa labas. Pero binulungan niya ang tatay na sa aking pagkaintindi ay kailangan niyo mag-usap ng anak mo. At doon ay sinimulan namin ang pag-uusap. At doon ko sinabi ang lahat. Hindi yung sama ng loob ko kundi lahat ng pinagdaanan ng nanay ko. Iyak ako ng iyak noon. At wala akong pakialam kung pinanunood kami ng mga kasabay namin kumakain. Hindi ko alam kung malakas na ang boses ko. Tila nahihiya na noon ang tatay ko kaya niyaya na niya akong lumabas ng restaurant. Bago kami naghiwalay, niyakap niya ako ng mahigpit at sinabing, "Patawarin mo ko, anak. Gusto man nating ibalik, ay huli na ang lahat." Fast forward, nagkaroon ako ng trabaho. At nag-asawa nang hindi nalaman ng tatay ko. Hindi dahil sa masama ang loob ko sa kanya, kundi parang hindi ko na nafe-feel na kailangan pa siya sa mga special moment ng buhay ko. Dahil lumaki naman akong wala siya. Hanggang sa isang araw after kong manganak sa panganay kong anak, may tumatawag sa cellphone ko na alam kong overseas. Kakaiba yung number Ayokong sagutin dahil instinct ko,
Si tatay ang tumatawag. Sabi ng asawa ko, bakit hindi ko raw sagutin? Sabi ko, ayoko. Baka si tatay, magugulo na naman isip ko. Maaalala ko na naman lahat ng sakit. Sabi niya, try mo sagutin. Baka this time gumaan ang pakiramdam mo. So sa hindi maipaliwanag na pangyayari pagkasagot ko ng phone, nagkumustahan kami na parang walang masamang nangyari sa nakaraan. Walang drama, walang iyakan, kundi masayang pag-uusap ang nangyari. Tama ang asawa ko. Gumaan ang pakiramdam ko. Iba pala talaga pag magulang ka na. Iba ang transition ng feelings. Sa ngayon, regular na kaming nagkukumustahan sa chat. Nakakausap na rin sila ni nanay. Civil nga lang. Mabigat lang kasi loob ni nanay kasi hindi niya nasumbatan si tatay pero sadyang mapagpatawad ang nanay. Sinabi ko naman sa kanya na nagawa ko na siyang ipagtanggol noon kay tatay. Kaya okay na sila ngayon. Ang kuya nga pala ay may sarili na ring pamilya at nasa abroad ngayon. Ganon din yung mga half-sibling ko. Mabait ngayon yung kinakasama ni tatay. Sa lahat ng nakasama niya, yun ang pinakamatagal. Bumabawi rin ngayon ang tatay sa mga apo niya. Active na rin siya sa kinabibilangan niyang religious group. Ang nanay naman, masaya na rin sa napiling katuwang niya sa buhay. Sadyang magulo at malungkot ang magkaroon ng broken family. Marami kang pagdaraanan. Mahirap maging masaya. Pero kailangan mong harapin kasi wala ka namang choice eh. Parang isang tugtog na kailangan mong sayawan. Para itong maruming ilog na ayaw mo sanang languyin. Pero wala kang choice kundi languyin ito at hayaan mong mag-enjoy ang iyong sarili hanggang sa hindi mo namamalayan na nakatawid ka na pala sa kabilang pampanga kung saan nandun ang kapayapaan. Ngayon ay ipinaparamdam naming magkakapatid ang aming pagmamahal sa tatay. May edad na siya eh. At alam kong ikagagaan ang pakiramdam niya na malaman at makitang pinatawad na namin siya. Kasi naniniwala ako na ang pagpapatawad ay hindi lang para sa peace of mind ni tatay, kundi para na rin sa kapayapaan ng aking puso. Ayokong may bigat ng loob sa aking ama habang pinapalaki ko ang mga anak ko. Shinare ko ito para sa mga nakikinig sa programa mo, DJ Rocky. At para na rin magkaroon ako ng kwentong babalik at babalikan ko sa paborito kong programa sa radyo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Muli, ako si Julie at ito ang aking secret file.